mga kasamsam. Good afternoon. Welcome back to my channel. Hindi ko na pala to channel. Welcome back to our channel. Ito. Shh, quiet ba? Quiet. Guys, mga kasamsam, dito na po. Bubuksan natin yung mga dumating kanina na mga order sa Shopee. Guys, ang galing! Si Papa Willie! Ang galing! Alis ba? Balik mo! Sige lang, ni. Lagot kay ka. At kahit na kay... Papa Willie! Hindi Willie! Papa Willie! Sabi mo, nag-usap tayo na mag-vlog tayo. Ay, Ang Papa! oo nga. Uy, insura! Insura! Samok eh. Insura! So, ito Baba. po. ABCD! Nalagyan na ano ko na to. Na... Ezekbon! Entere! Oo, mga tama. Nag-simpi ko na to, mga kachamsam. Ito rin. Parang Ano to siya? Yung wallpaper. Parang ganito dito. Pero, sa iba siya. Parang siya. Kasi isang buka. Yan. Hindi ako mag-concentrate kung salita kasi nisuyo na siya salita. Ay, siya salita. Silita! White! White! Sana all. Sanul! Sanul! Ito na, gusto na natin para di natin magtagal, kalago. Lagod! Iyon ko ano to. Kasi marami akong naparami ang order ko sa Shopee kasi. Sabi. Mura lang eh. Hindi naman siya nagmamayabang. Naparami. Hindi ko alam kung ano kung dumating nila. Hindi na pati dumating kasi hindi ko magawa-gawa eh. Marami akong ginagawa. Later. Ha? Later. White. White. Huh? Ang galing. Ang galing. Damit shot. Ah, yung ano. Yung sabi. Sabi? Ano? Ito yung order ko na. Ganda, oh my God siya. Ganda na. Okay. Wow. Ito na guys, ang ganda niya. Ano ba ito? Inboxing ko later. Sayang na. Ito. Ay, chapel. Ang ganda. Chapel. Ang ganda niya yung ano. Ang ganda. Yung tela niya hindi mainit, hindi sa... Ano lang siya? Ang ganda niya talaga siya. Oh my God. Mura lang ito, hawag ka. Mura lang ito siya. So, magulang paligid. Chuk-chuk, mga chuk-chuk-chuk. Gusto ko siya kasi hindi siya mainit. Malamig siya. No, wait. Kaun.
Si Kaun! Oh, Kaun! alis, Danard, alis. Kaun! Basta ano lang siya, maganda siya. Maganda talaga siya. Hi! Longger! Dito, Bella, back. Bigyan ko kayo ng 10. Char. 10 and a half. Or 9 and a half. Oh, yeah. Ito. Longger. Akin na, Melab. Akin na, Melab. Akin na, Melab. Asan yung gunting? Sauray. Gunting ko siya. Asan gunting kasi, nerd? Ang gunting to. Ah, ang pupin. No, pen. To. Gunting ko. Gunting. Anong pinagsasabi mo? Na? Wala na. Ito. Ganda nila. Ayun. Sabi na! Sabi! Haris empty ko ito. Sabi na. Ganun ang pahawak. Akin na, Melab. Labot. Ito. Ito. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ganda yan. Okay. Ay! Tomorrow morning, ilagay natin ito. Morning. Melab! Basta makita niyo ito. Para sa like pen like eh. Ginoo! Alis! Woo! Gusto ko na pumunta sa mga Tchaha! Don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, slow Shout out sa aking mga members, sa aking mga anak dyan sa Team C2C. Shout out sa mga lahat.